And good day mga aro. Welcome na naman po kayo sa bago kong video na kung saan ay pupunta tayo sa bayan ng Mangaldan dito sa probinsya ng Pangasinan. Pero bago yan, ang Bekenemen, pahingi naman ng isang click sa subscribe button pati na rin sa notification bell para ma-update kita o ma-notify sa mga bago ko pang mga videos. Kaya, let's go! Mga aro, welcome sa bayan ng Mangaldan. So mga aro, nandito na tayo sa wet market ng Mangaldan. Makikita nyo rito, karamihan na karne ay karne ng kalabaw. Dahil kilalang kilala itong bayan na to dito sa probinsya ng Pangasinan sa pagkatay ng kalabaw. Mga aro, ang market day dito ay araw ng Sabado. Kaya kung mamamalingki po kayo rito, madaling araw ng Sabado, dapat nandito na kayo. Dahil maraming karne o part ng kalabaw kayo mapagpipilian. Lang karne ng kalabaw ang kanilang pinagmamalaki rito mga aro, pati na rin yung longganisa. At saka yung native cake na tinatawag ditong tupig. Ito yung nabili kong tubig mga aro kanina sa Mangaldan. Ang nagdala ko rito sa opisina para matikman ng aking mga katrabahuan. Silang bahala mag-decide kung gaano kasarap itong tubig ng Mangaldan. Okay. subo.
Wow, yum yum yum! Oh, oh yummy! Tubig! Anong lasa? Anong lasa? Masarap, sir. Okay. Ayan. Tubig ng Mangaldan. Ayan. Tubig ng Mangaldan. So, nakikita nyo yung nagbubukas ng tubig. Siya yung pinakagwapong ahente rito. Ayan. Sarap, sir. Hoy! Quality. Quality. Quality daw. Mga taga Mangaldan. Hindi na kayo ng taga Mangaldan. ng mga tubig sa Mangaldan. Okay, tubig sa Mangaldan. Okay. Quality, quality. Sir, ganito ba? Okay. Ito na! Ito na. Ito na! Binubuksan na nila yung isa pang tubig. Yan. So, si Sir Gani. Kaway-kaway naman dyan, Sir. Tubig po ng Mangaldan. Siya yung pinaka-head namin dito sa Ordaneta team ng Oy! You Dragon! Uy! Uy! Yum yum yum! Tawang-tawa, ma'am. Mga aro, hanggang dito na lamang tayo. Pero kung meron kang katanungan o karagdagan sa bidyong ito, huwag ko kayong mayang mag-comment. Baka masagutan pa natin. At madagdagan pa natin ang aking idea para sa bago kong video. So maraming salamat mga aro. Bye!